Bakit po napakahalaga mag-aral ng forex at mahal mag-aral ng forex at ano po ang maidudulot ng pag-aral ng forex trading sa nyo? Ito po yung real wealth creation okay formula okay real wealth creation formula na babayaran kayo habang nabubuhay kayo okay po so pagpalagay natin meron kayong starting capital of 80,000 or Yeah, 80,000 pesos po. Dito lahat, ang kitaan is, is dollars. So, mahalaga po lahat sa inyo, lahat ng bagay, meron siyang learning process. Okay? Forex, okay. gusto nyo mag-succeed in sports, gusto nyo mag-succeed in business, gusto nyo mag-succeed sa kahit saan, may learning process po yan. At ang puhunan na natin is time, kay oras, energy, and money. Okay? So, sa 4 years natin, o nag-master's kayo, o 6 years, 8 years, 10 years, sa profession nyo, meron po tayong tinatawag na learning process, learning curve. Okay? At bakit kayo nag-aaral? bakit ba tayo nag-aaral? Okay, para magkaroon tayo ng skill set. Okay? Yung skill set niyo dito, o skills niyo is malaki po yung kapalit. Okay? And bakit ito ay highest paid profession in the world? Okay, yung mga pera natin nilalagay natin sa bangko. Okay, yung bangko, tinitrade nila yan sa forex 90% ng pera natin. Yet, wala sa ating binibigay na balik. Okay? Nakita. Dito, directly, kayo yung nagkitrade sa pera nyo para pwede siyang palakihin. Okay? Again, I repeat, kung sa 4 years, 6 years nyo, 10 years, nag aral kayo, may kapalit po yan. Okay? Skillset. Pwede kayong i-hire ng company para swelduhan kayo sa nire-render nyo yung skills as part of the solution sa company kung bakit kayo i-hire. Bakit kayo i-hire ng company kung wala naman kayong value, wala kayong skills, wala kayong silbi. Okay, it's all about business. Kaya dito naman, yung pera nyo, it's, it's all about numbers game, pwede nyo siyang palakihin. Kaya, ang pag-aaral ng Forex, hindi siya overnight, hindi siya one week, hindi siya two weeks. It's a continuous learning process na ang makakasagot lang ng sarili nyong success is kayo. Okay, kasi sa Forex, is all about discipline, risk management. And kung hindi nyo, kung hindi nyo bibigyan ng importance, bakit kayo nag-aaral? Yeah. It's a, it's, a, it's all about having this kind of skills para magagamit niyo siya kung gusto niyo magpa-employ or kung gusto niyo mag-business of course mag-aaral kayo. Okay, it's a everything in life is a continuous process. Okay? Uh emotion, emotional skill set is is a very high factor no para sa success natin. So dito, okay, uh, let's say may 80,000 kayo. Okay, pwede siya palakihin ng 10% or 3% or whatever percentage every day or every week or every month or every every year. Ganong katotoo? Wala po sa EA, wala po sa AI nasa sa inyo po. Okay? At lahat po ng gumagamit ng EA or EI, no, kung hindi niyo alam yung fundamentals and risk management ng forex, hindi kayo, kung mayroon kayong long term goal para palakihin yung pera nyo, hindi kayo magka-succeed. It's only when you have to know the fundamentals, risk management, and at least uh, idea on how to manage your own money. Pag hindi nyo alam yon hindi nyo ma-appreciate yung AI, hindi nyo ma-appreciate yung Forex, hindi nyo ma-appreciate any, any manual. So, mas mahalaga na dadaan mo na kayo sa basics and all bago kayo gumamit ng EA or AI. So, ginawa sa sarili ko lang opinion, ginawa niyang mga AI or EA para mas maraming maakit sa Forex and it's it's just a marketing tool, no? AI and EA kung kung gusto niyo mag-market ng Forex, mas madali para mas maraming sumali. Pero actually ang real success sa, Forex is you. Okay? Yung sarili niyong skill set and discipline niyo sa sarili niyong pera para palakihin siya. Kaya po mahalang talaga mag-aral ng forex at gano'n siya kaimportante at mahalaga sa inyo. So let's say for instance 80,000 kayo, pwede nyo pala ng 10% or 3%. So gano'n yung gustong katagal? So let's say compounding interest po yan, no? Um, in first 30 days or first 30 weeks or first 30 months. Ito po yung naging pera nyo na. Okay? Kung sa left is kung gusto nyo palaki ng 10%, sa right is kung gusto nyo palaki ng 3%. So it's all about you have to have set you have to have a trading plan you have to have set your goal kung magkano long term po to hindi po to overnight wealth creation and sa pag-aaral ng forex may mga times na matatalo kayo may times mananalo kayo may times matatalo kayo may mga times na mananalo kayo it's how you manage your own number okay your own numbers your own money get okay? your own balance it's it's all about um, numbers management and emotional management okay So second, um, 60 or or 30 days or 60 days na to or 60 weeks. So kayo, kayo pa yung may control. 24 million na yung pera nyo. Okay, so 10% sa 3% every week yan or every day or every month 471,000. Okay? So kaya mahalaga ang, ang ang learning. You need to learn how to learn. Okay, you take away the ego in the equation, but focus on on learning. Um, skill mastery, skill mastery, okay? Skills mastery. So ito 425 uh, million na in in either sa 10% ng 80,000 nyo or or 3% ng 80,000 nyo 144 million. So it's all about percentage of wins and losses and how you manage your own money. So kayo po yung magkaset, no? Uh, with your own discipline and and in forex trading, hindi po yung pagalingan kayo, yung kayo lang yung mga figure out ng sarili nyo strategy it doesn't mean, yung strategy ng isa nag-work i-apply nyo sarili nyo depende po yan sa behavior nyo depende po yan sa discipline nyo okay so iba-ibang tao may kanya-kanyang discipline may kanya-kanyang behavior merong kaya mag-trade ng hourly every 4 hours merong kaya mag-trade ng every week every day depende po may hindi kaya so ma-apply nyo yung skill set depende po sa own habits and behavior nyo based on the skills na natutunan nyo. Okay? So, I repeat, makakatulong lang 'yung AI at at uh, EA mga ganyan kung talagang gusto niyo maging professional trader, kung ma-master niyo 'yung at least 'yung basic, okay? And, and risk management and fundamentals of forex, okay? So, lipat tayo. So, dito um, uh, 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 Okay. Okay. Um, all right. So punta tayo sa chart. So ito yung pinaka logic ng forex. Okay? Forex is all about kailan kayo magbabay ng pair palitan ng foreign currency pair, okay? Lagi po yung dalawa, okay? US dollars to Japanese yen, ah uh, US dollars to uh, British pound, mga ganyan po. So, kailan ang entry point nyo, kailan ang exit. So, tulong ko lang po, no? So, yan. Each candlestick yan po yung it represents ng, ng trend ng, ng bawat pair, no? May, may kanya-kanyang time yan. So, biling, bigyan kayo ng general idea. So, let's say may 1 million kayo. Okay. Ito yung entry point nyo from here. Pwede po yung bumaba dito. Okay. So, pag in-expect nyo yung bumaba, doon kayo magsisell. Okay. Maraming factor yan. Ba't bumaba, ba't tumatas. So, so from here, in-expect nyo tumaas dyan kayo magbabay. Okay? Ang taya nyo is yung tinatawag na lot size. Let's say one, may 1 million kayo. Let's say may lot size kayo na ang lalagay nyo is 0.01. So, ang equivalent nyan, let's say $1. Okay? Ibig sabihin, kung nag-start kayo dito, yung distance na yan, up to this distance, let's say, meron kayong, let's say, 20 pips. Ibig sabihin yung distance na yun, o yung unit of measurement, yung 20 pips na yun, i-times nyo dun sa lot size nyo. Let's say, 0.1 one is, is, one, is, 50, 1 dollar is 50 pesos, di ba? Yung 1 million nyo, pali ang tinayaan nyo dun is, 50 pesos lang. Okay? Hindi yung buong, <laughs> hindi yung buong account nyo, hindi, hindi nyo mapatalo yung buong account nyo, o mananalo yung buong account nyo. So, yung 50 pesos na yan, depende sa number of pips. Let's say, from here to here is, is 20, or from here to here is, is 300 pips. Kasi 300 times 50 pesos. So, 300 times yung 50 pesos na naya nyo, um, ibig sabihin is 3 times, 300 times 5, ilan yun? So, pwedeng 1,500 pesos dun sa tinanya 50. And, same din po yung concept, pag in-expect mag-sell, hindi po, pumunta sa taas, ganoon din. Kung, kung mag, pwede rin kayong matalo, okay? Yung 50 pesos nyo, tinaya nyo, imbis na nag-sell, nag-buy siya, depende sa sinet nyo kung gano'ng ka, ka, habang pips. Okay? Yun din po yung i-multiply niya. So, 50 times yun. Kung, kaya, kailangan nyong i-manage. Alam nyo, i-manage. It's all about numbers management po ang Forex. Okay? Karamihan po natatalo 95%. Ah uh, basic pa lang hindi na nila hindi nila gustong aralin o maintindihan bakit pa kayo mag ng forex o bakit bakit pa kayo magkabayad ng mahal kung hindi rin ito mahalaga sa inyo kaya, kaya ito mahalaga okay? yung, yung mga may pera lalong lumalaki yung pera nila dito sa, sa forex foreign exchange so yung kapalit ng oras nyo dito is malaki malaki yung kapalit ng oras nyo dito compared sa iba, ibang ginagawa nyo or may ginagawa kayong iba when you talk of money or numbers. Okay? So, ganyan po. It's all about forex. is all about risk management and emotional management. Okay? Hindi po overnight wealth ang forex. So, kaya po napakahalaga na, na pag-aralan ng forex. Maraming factors po involved kung sino nagpapagalaw dyan. So, we teach you how to become a professional or institutional trader hindi po retail trader. Magkaiba po 'yon. And ang uh, mahalaga sa lahat, isipin niyo yung long term, yung ano pa yung goal niyo long term. Kung, kung bakit gusto niyo pag-aralan yung isang bagay, kung bakit niyo gusto niyo pag-aralan and then i-apply ia niyo isang bagay. Ano pa yung ano pa yung dapat may goal kayo? Bakit nyo siya ginagawa? Bakit po ba nag kayo nag-aral ng college? Bakit ng Ano pa yung pinaka goal niyo? Bakit niyo gusto ng sports? Ba't niyo gusto ng ng business? Ba't niyo gusto mag-work as an employee? So lahat yan, you have to have your own um, life business plan. Okay? Ano yung ano yung goal nyo? Okay? Um, two years, five years, ten years, ten years from now. So, kaya po, ito po yung halaga ng forex trading sa lahat, sa lahat ng tao. Okay? Um, pwede nyo i-multiply yung pera nyo at pwede rin pong matalo. Okay? And well, hindi po to pagalingan. It's a continuous process. It's a continuous learning process po. So, Ganun po siya. Okay? Sana nakatulong po sa inyo lahat 'to. Salamat.